At sa ating good news naman po, higit 200 na likhang sining tampok po sa Art for Everyone exhibit sa SM Center Dagupan. Para po sa detalye po ng good news na yan, ikwento mo Idol Ruru Hugotero. Opisyal nang binuksan sa publiko ang Art for Everyone exhibit sa SM Center Dagupan na nagtatampok na mahigit 200 likhang sining mula sa 70 visual artists ng iba't ibang bayan at lungsod sa Pangasinan. Layunin ng eksibisyon na maipakita ang husay at pagkamalikhain ng mga local artists, maisulong ang sining bilang kabuhayan at mabigyan ang publiko ng pagkakataong suportahan ang kanilang mga obra. Ayon kay SM Center Dagupan Mall Manager Aileen De Los Santos, bahagi ito ng patuloy na advokasya ng SM na mabigyan ng mas malawak na plataporma ang mga regional artists upang maipakita ang kanilang talento at maipakilala ang kanilang mga likhang sining sa mas maraming mamimili at art enthusiasts. Art for Everyone is actually an art market. So we all know naman dito sa Dagupan, sa Pangasinan, very limited lang yung mga venues na nagkakaroon ng selling ng art pieces, yung mga artists natin, mga local artists natin. So it provides a venue para dun sa ating mga local na creative community para mapatunayan din na art can make a livelihood naman and can boost the economy. So yun yung purpose din talaga na isa ng art market natin. Then second is that para din ma-encourage din natin yung mga budding mga artists dito sa Dagupan and sa Pangasinan to venture into art. Kasi yung iba sa kanila parang nahihiya, walang mapuntahan na location kung saan makakapag-exhibit. This provides a place for them to grow and inspire others. Isa sa mga tampok na kalahok si Dr. Ann Teresa Bolos, isang dentista at self-taught artist na kilala sa mga obrang hangos sa kalikasan, kababaihan at abstract expressionism. Ayon sa kanya, parehong anyo ng pagmamalasakit at pagpapahayag ang dentistry at sining. Kasi naging passion ko nga po ang pagpipinta. So parang it gives me like fulfillment also. And then to showcase yung mga ganito like yung mga iba-ibang parang ganyan, yung sceneries, and then parang nakakasaya and it also protects our mental health, diba? Kabilang din sa mga artist si Alvin Jan Cerezo ng San Jacinto, Pangasinan, isang freelance muralist na nagsabing ang kanyang anak ang nagsilbing inspirasyon upang higit pang pagbutihin at ipagpatuloy ang kanyang hilig sa visual arts. Nakita niyo po yung pagmamahal ng isang pamilya na yung shape po ng artwork depicts yung color is red, love, and at the same time divine yung hand po ng Lord, divine intervention na tulong po sa atin magpasan yung mga pagsunod bilang family na mayroong member ng family. Samantala, pinatunayan naman ng 7 taong gulang na si Mark Lee Jaren Orara Teja ng Bani, Pangasinan na walang pinipiling edad ang sining. Sa murang edad, patuloy na niyang naipapamalas ang kanyang talento sa pagguhit at pagpipinta. Bukas sa publiko ang Art for Everyone exhibit sa SM Center Dagupan hanggang Hulyo 24, kung saan maaring makita at mabili ang iba't ibang obra ng mga lokal na visual artists ng Pangasinan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM.